What's up? Go fam? Okay, so madaming tatanong sa inyo. Go fam, pwede na bang uh, magta magtanong? <laughs> pwede na magtanim? Yun, di ba? So, sa mga ayaw ng madaming explanation, para hindi daw dakdak -dak ng dakdak, -dak, hindi pa. oh, yun na yun. Yun yung sagot. Pero sa mga gustong malaman kung bakit hindi pa, ah, syempre, explain tayo sa inyo, go fam. Okay. So, okay. so dalawang beses na tong na ulanan at dalawang beses na rin na, na trailing haro. 'Yon. So ngayon i-check che natin, no? Ah, uh, ito hindi ko pa kasi natutunan sa tatay ko eh kung paano magbasa ng panahon. Ay, uh, papamana niya pa lang sa akin yun eh. <laughs> Pero sabi ng mga uh, kapag mga may mga kumukulog kumikidlat na, pwede nang magtanim. Merong explanation 'yon kung bakit. Pero para dito para sagutin 'yung kung pwede naman magtanim o hindi sabi ko nga hindi dahil nga ito yung gamit natin go farm boom yun okay so paano to ginagamit Ay okay, so gamitin mo natin tong moisture meter okay so meron yan number 1, 2, 3 dry tapos yung nasa gitna moist 8 to 9 uh, wet gusto natin yung moist lang mga between 7 and 8 7 okay ayaw mo naman ng wet kasi nga eh mabubulok naman yung uh, yung seed so tetestin natin dito okay <clears throat> so usually mga gumagamit dito binabaon talaga boom yun no oh. kita nyo nasa 5 between 5 6 yan so kulang pa yan go fam no tapos kung mapapansin nyo yung binaon ko masyadong malalim Di naman tayo nagtatanim ng ganyan. Okay? Ano ba yung magandang depth para sa akin? Hindi ka mag-exceed uh, ng 2 inches. 1.5 to 2 inches yung lagayan ng ah uh, seed. Pag tinanim mo yung seed, so mga nasa ganyan, no? Yan. O, oh, ba diba? So, syempre, hindi naman ba diba? Syempre, kakanal pa yan. Gug Gugu mo yan. So, mga nasa 4 inches siguro. Boom. Yan. O di O di dry na dry ka na go fan. Di natutubo. Okay, so eto mga to uh, tip ko to para sa mga walang may patubig. Kasi pag may patubig ka, di kahit dry yan, tamnan mo tapos saka mo patubigan. O di yon. O di ba? So, kaya ako nasabi na hindi. Okay, tapos syempre total nandito na tayo sa ina natin, di ba? Tama naman. Okay, so ito naman is a pH tester. Okay, 7 yung pinaka the best. Balance yan. So habang bumabagsak sa ka, ka-acidic, tumataas sa alkaline. So lagyan natin ulit. Pak! Ito, kailangan ibaon mo to. Ibaon, kailangan mo tong ibaon mo buti go fam para makita mo Yo! so bumagsak ng konti nasa 6 baon pa natin Yeah. Okay, nasa 6 Okay, siya nga pala pag nag-test ka nito GoFam Kailangan yung sample mo is majority nung area Eh, dapat uh, dun mo siya kunin Huwag dun sa mga mataas Yung may pa, parang pabukol At wag din yung parang mga swamp na area Alam mo yung parang nakabagsak Okay Yung alam mo yung parang pinag-iipunan ng tubig Yung mas mababa Wala kasi dito eh So wag mo dun kunin kasi hindi yun yung nagre-represent ng majority ng area mo. So eto 6, 'di ba? Pwede mong kailangan mo i-test din sa ibang part. Na na re dito dito tatin. I-test. Oh, sorry. Tigas naman. gas Okay. ay bumagsak ng konti. 6. So, sabihin mo na natin 6 between 5.5 to 6. So, ang gagawin natin dito, farm is mag adjust tayo ng konti ng nutrient management nito dagdag tayo ng mga 20%. Kung ano yung the usual na nilalagay, lagay lang tayo ng mga 20%. Yun! Yun, GoFam, yung ating uh, pamamaraan. Kasi dapat, alam mo medyo scientific yung approach natin para hindi, alam mo hindi, hindi tamang marites lang na yung parang pag nagtanim na yung katabi mo, magtatanim ka na rin. ba diba? Kaya sabay-sabay kayo. Pag nalugi siya, sabay-sabay kayo nalulugi. So, yun. So, it so happen kasi dito sa area namin, Uh, ako yung tinitignan. Pag nagtanim ako, nagtatanim na rin sila. O, oh, ba? Diba? Pero syempre naman, ba diba? Kaya do your own research, Goham. No? Uh, para mas malaking chance na mas maganda yung ani uh, nyo. Yung...